Okay, good evening to everyone. Welcome to the APLA virtual training program. This is our uh, sixth session, I think. Uh, before I introduce the lecturer this evening, I would like to uh, greet everyone, especially our visitors. Uh, from a uh, former uh, invested or awarded APLA, like uh, who's in here. Okay, welcome Master Guide Michelle and Dulay. Hello hey, po, good okay. evening everyone. Okay, thank you. Uh, about Master Guide Rev. Palaria, nandito rin siya. Okay, yung iba natin ay uh, yung ating mga kasama. Pati eh, din natin si Master Guide Kenneth Patilan, uh, Master Guide Kaiser Bin Master Guide uh, Glenda T. Absede. Welcome ma'am. Namiss ka po namin. Also, Master Guide Geronimo Bernes Jr., our Youth Director from Central Luzon Conference. Master Guide Emily Pacardo, Master Guide Meli Bagtas, Master Guide Solomon Bagtas, And Master Guide Kayser Binruwato. Intayin po natin yung ating mga kaibigan po. Okay, before uh, we proceed to the uh, APLA lecture presented by our uh, lecturer, our topic for this evening is all about the uh, presentation skills. There are two uh, guided guidelines from presentation skills about visual aids and organizing your skills. So, uh, this lecture uh, to be led by our... Uh, Ah, uh, kumbaga sa larangan po ng kagalingan uh, ay uh, an expert uh, master guide leader from our uh, uh institution Master Guide uh, Nimrod Esalazar He was awarded an uh, PLA from 2007 then is Apla from 2010. That was I think. Okay, let us uh, hear the words from our lecturer, Masigat Nimrod Esalazar. Okay, please uh, open your camera and your mic. Siguro i-open na natin but the camera is still open. Thank you very much. Sir Nimrod, proceed na po. Pleasant good evening to my fellow leaders in uh, Pathfinder Ministry. Thanks, sir. I hope that uh, your attendance... every meeting session will not be the factor for your for the pursuing of your advanced pathfinder leadership award but this is really a projection of your affection to our god to our lord these are material things our awards our uniforms, uh, instructions learned, learning, all of those are all superficial. But I hope we have already uh, dug a little deeper in our understanding of the love of Christ to us. Our at attendance and our sharing this evening is only a man manifestation. That we love each other, we nurture each other because we love Jesus Christ. This evening is another opportunity for all of us to interact about a certain uh, factor, issue, or we call it an avenue of learning, wherein as a leader we become effective in the process of influencing our fellow led leaders our pathfinders this topic tonight is all about presentation skills as a leader we communicate as a leader we talk we project our actions our speech so that we can be understood by people around us. And that's how we post through, we give our influence to them for the common goal of our ministry. Allow me to share this evening my, my PowerPoint. The first presentation I have is organizing your presentation. As a leader, we need to master you know, this uh, aspect, how to organize our presentation. because if we cannot organize our presentation, there there will be confusion, there will be limits of influence you know, by the members of the club. So we need to present our organize our presentation in such a way. That things of utmost importance will be cleared out, will be understood, and also uh, it will be given emphasis for the advancement of our ministry. So that's the topic organizing your presentation. There is a saying that says, If you can speak, you can influence. If you can influence you can change lives. Jesus in his ministry have spoken many counsels parables words of encouragement to all, all people who followed him. Words are mediums to influence people and the main objective is to change lives if you can speak you can influence if you can influence you can change lives how about those people who cannot speak remember that our actions in many times speaks more than our words and those people who, spe who can speak should harmonize also their deeds and their actions, because if there is disunity, confusion comes again. Another saying by William Butter yet says I always think a great speaker convinces us not by force of reasoning, but because he is visibly enjoying the beliefs he wants us to accept. Influence comes when we live up to what we speak the challenge of christianity today is that christians speak so much than they act what they speak that's also the the argument of the muslims why they hate christians because christians are lip worshippers they talk so much but they cannot live up to what they are talking. Jesus again in his presentation, in his preaching, live up to what he said. When he spoke about love, he loved the un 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 unlovable. When he said sin no more, go and sin no more, Jesus was an, an exemplar. of of senseless personality behavior so as leaders this is our topmost uh, interest that when we speak we should struggle to come up no to what we said to people huwag tayong kapareho kay pedro na padalos-dalos ang salita tapos hindi niya magampanan ang kanyang salita. Can you remember when, when when Peter promised to Jesus Christ, Lord, do not say that I can go, I can be with you wherever you go, no matter what. No, I can defend you. But look at him at the last part of Jesus life, he denied our Lord. You see? So as leaders you no know, the followers are looking at us in some instance of our leadership that when we try to project you no know, steadfast steadfastness or faithfulness in our leadership functions okay we should live up to what we are speaking yung mga ibang mga leader sabi nila Uh, just follow what I'm saying, but do not follow what I'm doing. Nonsense speaker, nonsense leader. Okay? In the world of Christianity, if you are a disciple of Christ, you need to consider two things. Your theory and practice must harmonize each other. In public speaking, many of us have. This, uh, we call it, uh, obstacle, we call it fear of public speaking. Karamihan sa atin dumadaan tayo sa Gethsemane hanggang Calvary sa public speaking. Lalo na kung ang iba sa atin ay hindi sanay na magsalita yung mga personalidad na passive, introvert ang personality na hindi nagsasalita, malaki ang kanilang takot sa public speaking. Okay? And you become a leader. That is really your calvary in life. But it has to be resolved. It has to be, it has to be solved. Okay? By yourself alone. There is the fear of failure. The first one one type of fear is the fear of failure. There is always in our mind that what if I'll fail to this presentation? Ano kaya baka ako ay hindi maging successful sa aking presentation? And you have this fear of failure. Another one is fear of success sasabihin mo sa sarili mo ano kaya ang kanilang masasabi kung maganda ang aking presentation that's the fear of success another one is fear of catastrophic danger you ha you have a fear that sometime in your presentation or your speaking engagement may nangyari at hindi mo na mababawi ang sasabihin mo at hindi ka na maka-align sa sasabihin mo. These are no, the fears of public speaking. Fear of failure, fear of success, fear of catastrophic danger, and the last one is the fear of unknown. Yung mga bagay na hindi pa natin mayroon ka pa takot baka mayroon ganyan. Lahat because We are in these struggles in life na nag naghihilaan ang optimism and pessimism. Optimism, you are dwelling so much on the positive side of life. But you say on the other side there is also pessimism. Yung you are dwelling on the negative side of life. Baka ako ay in the maganda acting presentation and all of these fears are catching you down fear of failure fear of success fear of catastrophic danger and fear of unknown so how can you manage this anxiety when you need to prepare okay know how to prepare a presentation how to prepare if you don't know how to prepare this lecture tonight is one to solve your apprehension. Second, you open your your gadget and surf the internet because the internet can provide many solutions you know, under the sun, and probably attend some uh uh le good lectures about public speaking. All of this. You need to surf if you want to become a good speaker. That's preparation again. Third. Now if you are already in your audience, now this time we are detached because we are in a virtual presentation. But in the face-to-face -face presentation, you need to focus on your audience. You need to speak to their eyes. Nangungusap ka sa kanila hindi na nagsasalita ka tapos ang, ang tingin mo kung saan saan. Talk to him as if he is the only person in front of you. And express yourself in accordance to what your, your speech is all about. Be honest. Be natural. You no, know, in your uh, presentation with your topic, Or your speech and focus on your audience. Don't become hypocrite. Mayroong isang ibang mga speaker na sa kanilang manuscript may nakalagay doon na crying time. Uh, pagdating sa crying time, umiiyak talaga sila kasi crying time eh. So sinusunod nila to the letter. Ang sequence ng emotions ng kanilang presentation. Okay? And that's good also because you are trying to control the level of emotional stability of your audience including yourself because you are crying also. Second is focus on your message. What is really your message? If you try to summarize your message, for example, in one word What is really your message? As a speaker, you need to realize first in you what is really your message and try to speak it out to yourself. Kausapin mong sarili mo. Pag sinabi mong faithfulness, kausapin mong sarili mo kung ano talaga ang faithfulness sa buhay mo. That is focusing on your message. After that, you are ready to relate that to your audience. Second is give yourself a mental pep talk. In other words, you are talking to yourself. Nag, nag self talk ka sa sarili mo. Nangungusap ka sa sarili. And use deep breath breathing during the presentation. Other one is take advantage of chances to speak. If there are opportunities for you Of invitations to speak, don't hesitate to really accept that invitation because that is one way you can harness your personality as a leader of your ministry. Because as a leader, we're expected to really present something to our club and to our ministry. Last one is seek available professional health. So maraming mga speakers dyan, mga experts along this line. So here are some ways. I know that there are many ways. No? Ito lang ang aking masasabi sa inyo ngayon. Ways to overcome anxiety. First one is organize. Organize materials. In the organization of materials, you can use inductive or deductive. Pwede mong sasabihin kung sa music pa, crescendo. Magmula siya sa maliit, going big, bigger. From small topic, enlargement to the bigger to the bigger theme or from the bigger going small to the detail okay so you you organize When you try to organize, you get materials around and sequence it. Mag-align, no? mag-sequence ang iyong line of thoughts. Mayroon akong mga leader na naririnig ko na ang ganda ng mga mga puntos pero hindi siya na-align. Ano siya? Parang uh, nasa ang isang nandito, ang isa dito. No scattered, hindi siya naka-align. Pero kung ma-align 'yon, napakaganda ang ang presentation kung naka-align. Second is visualize. If you have the theme, if you have the topic and you have already mastered your presentation, you change roles. Sasabihin mo sa sarili, "Kung ako kaya." ang makikinig sa sarili kung nagsasalita dyan. ano kaya ang masasabi ko you try to visualize the outcome of your presentation another one is practice remember that speaking is a skill and if you don't practice maglo-lower ang level of mastery Kagaya sa gitar, pag hindi ka na magpa-practice ng gitara, bababa ang iyong pagtugtog. Ganon rin sa voice, voices. As long as it is a skill, it has to be practiced. Ang sabi na practice makes perfect. Okay? Practice makes perfect. Third is breathe during your presentation, relax ka, relax. Mayroong mga speaker na very passionate, arangka, arangka. No? Sumisigaw. Relax lang. Punto sa puntuhan mo ang audience mo na magagandang salita. Deep meanings. Na yan ang pangdiin mo, yan ang mga pang-emphasis mo. And try also to relax third is you need to release tension i release mo ang tension mo there are times na in the process of speaking no mayroong panahon dyan na magrelax ka naman konti no? hindi masyadong tense no i-relax mo ang pangungusap mo and during the presentation Do not become as a stone in front of your audience or a log in front of your audience. Nawala ka ng movement because movement okay, projects life. Ang tao na hindi na nagmove ay patay na yan sa rescue. So kailangan there are times, there are moments that you are moving. Hindi naman nasigi ka nalang move na nahihilo na ang audience sa iyo. Yung mga movement mo, reasonable movement. Okay, hindi na movement na resulta ng iyong kaba. Kasi mayroong mga presenters na nagmumove sila dahil kinakabahan. Just like my, my, ano, my classmate before sa classical guitar. Nagpractice na kami. But during the performance, dahil sa recital, ang lakas ng kaba. Pati ang tuhod ay nanginginig when they were trying to to, to ano, to play the guitar. Nanginginig ang tuhod. Shaking. Ganun rin sa pag-awit. Yung mga vocalist na hindi sanay pa pag-awit, ang mga ang mga involuntary muscles naging voluntary muscles. Itong labi ay nagbabibrate dahil sa kaba mayroong ano niyan ang ang solusyon sa kaba ay mag-practice ka lagi na mag-appear sa audience. Next is audience eye contact. Okay? So that's the last one. Now, let's move to planning your presentation. There are three Ds here in planning. First is define. Under this stage, you need to identify your specific objectives okay identify the specific objectives and in identifying your objectives you need to realize also the benefits of your presentation ano bang benepisyo nito na makukuha ng mga audience mo or mismo ikaw i-realize mo ano bang benefits ito sa akin at sa sa audience second stage is design Okay, you need to design try to determine key messages and overall structure sa qualitative research. Ah, mayroon tawag tayo na mga themes na inaabangan sa mga uh, responses ng ating mga uh, ano participants sa study. Itong mga themes These are messages na ikakats mo yun. How often it comes out nire-record mo yun, because the frequency of these themes are very important as the feedback, no sa iyong study ang importance ng iyong study. Okay, para sa iyong conclusion ang recommendations doon siya nalalabas ang implications ng mga themes nalalabas sa study so determine key messages and the overall structure from the topic ang mga subtopics at saka yung mga small themes babantayan mo yon and you try to emphasize all of those mamaya sa visual aids ko Magpipresent ako something no para mayroon tayong mga examples the third stage is develop build out you now the presentation by the way from the the second stage you need to determine the main idea and the evidence of your idea okay Sa research the evidence of your idea ay sinusupport yan ng mga references okay sino ba ang nagsalita ng ganito to make it very uh, concrete no very legal ang iyong mga presentations. So the third stage is develop, build out the presentation content. This is develop introduction, you develop your visual aids, that is the topic that I will be talking uh, after this, develop visual aids and develop handouts. Okay? So these are things that you can you can put on put in under the the third stage the last stage is deliver you prepare for and deliver the presentation after the delivery of presentation you need to present your conclusion now in the presentation of every skills learning sa pathfinding ang ating conclusion ay ang ating IFL integration of faith and learning para yan lagi ang ma maalaala ng ating mga pathfinders yung last part yung lessons and values na matutunan nila for example sa nataying kung na-present mo ang kung, ang beautiful kung, ang beautiful themes ng nataying for example you should have something at the last as part of the peak of your IFL sa last part. Ang pinaka magandang presentation ng integration of faith and learning sa pinaka last part. That is your conclusion. So this is planning your presentation. So let's move to gathering the meeting facts. You know, before you prepare, you gather facts first. You gather materials. Number one, is to, to really define your topic and try to realize your purpose and try to forecast the result of your presentation. The second is sequence. Nandiyan na ihanay mo na ang iyong mga beautiful thoughts, emphasis. Third is how about your audience? You need to consider also your audience. Now, ang audience ko ngayon ay lahat ng mga leader. So I should speak at the level of my my audience. Ayaw kong magsalita na parang may pagkabata na pagsalita dito. I will speak at the level of my audience na ito sila ay mga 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 nanay at tatay ng pamilya at may katungkulan sa iglesia. Sila ay mga professor sila ay mga professionals so these these are the the realization of the speaker na in studying the audience the third is your sponsor the sponsoring party kailangan studyhan mo lang sila at you need to consider them kasi malaki din ang tulong sa inyong sa success ng iyong presentation So, these are rules to remember. Okay, I have uh, six of them. Number one, during your presentations, use cues versus sentences. Huwag kang magamit ng mga sentences sa presentation mo. Cues lang. Kunti lang. But you need to elaborate. You need to explain it loudly, clearly to your audience second yung mga word for word quotes natin ay ay nanggagaling sa mga sayings ng mga tao kagaya ng mga bible text kailangan word for word yan huwag mo yang uh, ipara ano mo sa sarili sarili mo okay word for word presentation just like my favorite quote nanggagaling kay Mahatma Gandhi That says, live as if you will die tomorrow and learn as if you will live forever. So, so if I'm going to put this you know, to emphasize in the presentation, I need to quote this word for word. Okay. The third is nurture the topic. In nurturing the topic, you need to put you know, fertilizers, good insights. good presentations, good ideas. Mag-research ka talaga sa iyong topic. No? At no-nurture mo ang iyong topic. Another one is satisfy the majority. The majority. Another one is focus to topic ideas. Meaning the theme of your presentation. Last one is expound its subtopics. If you try to emphasize the main topic, you have also some provisions that you need to emphasize. Also the subtopics. I have a counsel. Now we are about to, to end. I have a counsel uh, from the, the Bible for all of us. In Second Timothy says, uh, chapter two, verse fifteen: Study to show thyself approved unto God. What does this text really mean it says that you we need to do our best to present ourselves to god as one approved a worker who does not need to be ashamed and who correctly handles the word of truth we are a different leader in the ministry of god so we need to handle our functions our responsibilities much more during the time that we present the word of god the word of truth we need to do our best you know? if you have the capacity you know that you are uh, you have the talent of technology literacy make use of it at ilagay mo sa iyong presentation para mapalago mo ang iyong presentation and others also here is another uh, saying from the bible show me your ways o lord teach me your paths guide me in your truth and teach me for you are god my savior and my hope is in you all day long these are statements that uh, speak about you know, our dependence to god's power We should not depend so much on our capabilities, our expertise. Dahil may PhD ka na, dahil kung ano-ano ng mga nakalagay sa pangalan mo, you, uh, you are going to really depend on your capabilities. Remember that man is faulty. At some point of time, mahuhulog ka sa biak ng iyong mga assumptions sa buhay. show me your ways o lord teach me your paths guide me in your truth and teach me for you are god my savior and my hope is in you all day long from this we can derive this spirit of prayer that we need to pray to god always and also we need to believe in his power to use our capabilities you know for our ministry third is obey his commandments so that the theory and practice will be, will be harmonized no, unified in unity and there will be no confusion as with regards to our influence to our uh, fellow leaders and also members of our club in the ministry of god so tonight this is my presentation, first presentation. You have some questions? Before we proceed, before I present the second one, ba kayong katanungan? Silence means uh, I have fear. <laughs> Silence means uh, something difficult or something... Uh, Uh, I don't know. Magtanong kayo. Yes sir. Yes, go ahead, Master Guide Solomon. Regarding po sa uh, use of illustration in some speaking or in some sermon, which is the best use illustration your experience or what you've read regarding some people's uh, experience? Kasi mesukar share na ang advice nila, the best illustration for your uh, topic is your uh, own experience. So for our topic this evening, what's the best uh, illustration that we can share on our topic that we have, we want to discuss or to uh, speak? Yes, illustration yah, sa illustration. Yung sinasabi mo yung illustration yung yung sariling karanasan. Yes, sir. Okay yun. The best yun. Walang, walang duplication yan. Because that is really original. Kung sa awit pa, original composition. Walang kapariho yan. Walang kapariho. Yes, Ma'am Meli. Uh, Regarding doon sa yung nagkakaroon ka ng um, ano tawag nito? Yung nanginginig ka, nakakaroon ka ng, nagpa, nagpapanik, nagpapanik yata yung katawan mo. Pero yung isip mo ay present. Hindi ko talaga yun makontrol. Yung gaya ng sinabi ko na nakipag-meeting po ako sa mga matataas na tao. Pero uh, handa po ako, ready po ako sa presentation ko. On that time, ay talagang hindi ko maigalaw yung katawan ko kasi nanginginig talaga. Hindi ko alam kung bakit. Pero uh, kung sabi niyo sir, meron po ako meron po ko yung binigay ng mga mga dapat It, na natin gawin. Mga mga tips. Talagang niyo din okay. talaga ano eh. Ano naman po ako ready naman ako sir doon. Talagang yung akin presentation ay pinaghandaan ko kasi ako talaga ang gumawa, ako ang uh, nag-prepare kaya handang-handa po ako sa akin presentation. Magandang magandang example ito sa atin, no? mayroong sa buhay ng tao na inaakala natin handang-handa tayo. Okay. Nag-pray naman po ako siya. Pero pagdating ng panahon, nagiba ang behavior. Yeah. Kagaya kay Pedro na naman. Si Pedro, during the time na nagsasalita sa, sa Diyos, handang-handa siya. Panginoon, willing akong mamatay para sa iyo. Pero pagdating ng panahon, nanginig siya. Nilamon siya ng takot. Depende sa pagsolbar -sol natin ng problema. Pwede na, ma -na natin 'yan susulbahan ang problema na nangyari na. Tapos paghandaan natin ulit, 'no, yung karanasan mo na hindi na mauulit. So, kung sakaling ganyan ang nangyari sa iyo, kung pwede kang mag-excuse muna uh -huh. ng konti. Kung iyan man ay na, ano ba sa sali, ikaw ang nagsasalita sa mga dignitaris? Yeah, kasi po uh, parang kumukuha po ako ng ng permits. So ang mga kausap ko po mga attorney, mga ano. So kailangan i-present yung visibility ko para po uh, ma magrant po ako sa aking permit. So license po ito eh ng DICT. Okay. So parang uh, sabi ko nga handa naman po ako pero on that moment na pray naman ako before presenting po mm -hmm. pero talagang nangyari po yung ganon. Nangyari din sa akin yan sa <laughs> sa pag-awit ko. Oh, okay. Oh, sa pag-awit ko. Ang ginawa ko, tumigil muna ako kasi nagkarambula na ang awit ko eh. Gusto mo ba na ang ending karambula? Hindi naman po. Oh. So itigil mo muna. Kagaya na nagkakandak ako, uh, it, hindi pala ganito. Mayroong conductor, ako ang membro. Nagkandak siya. Tapos nagkaguluhan ang pagkandak niya. Iba ang mga sinyas niya. Iba na. Nag-off nag, nag ano na, nag key na ang choir. Yeah. Nagkarambulan na ang choir. Hindi na magandang pag-awit. Iba nang inaawit ng soprano, iba nang awit ng ano na, sintunado na. Alam mo, akong miyembro ang ginawa ko. Pinatigil ko muna ang conductor, sir. Ulitin natin ang awit. Nag-relax muna kami. Deep breathing muna kami. Then we will try to tune up silently our minds at umawit kami. Ganunan. Maraming lesson ito, Mameli. Yeah. Yes, sir. Sa kaguluhan ng ating buhay sa mundo, sabi ng, ng Psalms, Be still and know that I am God. Tumigil ka muna at mag-meditate ka at mag-relax ka muna. Mag-meditate ka muna sa Panginoon. Mag-relax ka muna. Pangaralan mo muna ang sarili mo sa ganitong sitwasyon. I-relax mo. Hanapin mo ang banal na presensya ng Panginoon during the time. Dahil siya lang ang makatulong sa iyo. Kung iyan ang nangyari sa iyo para hindi na maulit, mag-practice tayo. Wala nang, wala nang ibang ilalagay kong solusyon kundi mag-practice. Kung kailangan i-memorize mong salita mo, i-memorize mo. Pagkatapos na ma-memorize mo, na maging spontaneous na yan, na parang magkaroon ka ng, kung sa basketball pa, sa sports, muscle memory. Sa gitara, muscle memory. Hindi mo na iniisip yan, pero dahil ginag ginagawa mo lagi yan, nang automatic na yan muscle memory niyan sa motor control and learning sa sports at sa skills So yun yun ang ating gagawin mag-practice tayo There's no other solution is to practice and also claim the power of God during your presentation Yes ma'am uh, Absedi mayroon kang uh, mai tanong ma'am Abseni Yes po I have You mentioned sir about the four fears that we are experiencing. About sir kung ano po yung fears na ito ay na-develop sa phobia po. So what are we going to do po sa ating mga uh mga trainees, sa ating pong mga nasasakupan for uh, how are we going to uh, share to them on how are we uh, how to fight those fears? Para hindi po ma-develop po sa phobia. Ganito, sa problem solving, you need to define the problem. I-define mo muna ang cause ng problem. For example, sa pagturo ng swimming, ah, may naturuan kaming isang bata na nakatingin pa lang sa tubig, nanginginig na siya. Nanginginig sa tubig, may phobia na sa tubig. So ang ginawa ng aking anak, dahil kasama ko siya during the time, yung panganay ko, si Grazia, ang ginawa niya ay kinausap niya. Biniverbalize niya ang tao. Kinakausap niya sa mga Mga kung ano-ano lang yung mga ano, mga karanasan sa buhay. Tinatanong niyang bata, okay, bakit na may pubias yung ganyan, ganyan, ganyan. Mayroon pala siyang near-death near death experience sa drowning muntik siyang namatay sa drowning so pinapfacilitate siya okay nagsalita na siya na release na ang kanyang anxiety ang fear niya hanggat uh, sumunod na siya sa sa aking anak parang naging kaibigan niya hanggat nakita ko na na ang bata ay bumaba na sa tubig hanggat humawak na siya ng tabo hanggat na binubuhusan na niya ang kanyang ulo ng tubig, hanggat na lumubog na siya, hanggat na nilubog na niya ang buong katawan, pinapasilitate siya but it takes time. Oras yan ang pinag-usapan. Oras. Pero pinagtyagaan siya talaga. Hindi siya iniwanan ng aking anak. Hanggat sumunod na siya, may trust, na build na ang trust sa, sa, aking anak at sinabihan siya na ano kaya matulog ka nandito lang ako sa tagiliran mo matulog ka uh, uh, dito sa waterbed matulog ka nandito lang ako don't worry Mag magbabantay ako sa iyo so ang bata ay eh, natulog siya at wala na siyang takot lumutang siya pero may kamay ng aking anak inalalayan siya Then at some point of time, tinanggal ng anak ko ang kanyang kamay. Lumulutang pa rin dahil wala na siyang fear. But when she realized, pag muklat ng mata niya na wala siya na lang, uh, para siyang si Pedro rin. Di ba si Pedro nag, naglakad sa tubig? Uh, okay? Tapos when he realized na ang lalakas ng alon, ganyan. Okay? bumagsak siya. So ang bata bumagsak na naman ulit. Pero na naalalayan siya. So itong mga fear natin, kaya nga mayroon akong nimension kanina, if you need to seek professional help sa mga psychologists, pwedeng, pwede kang humingi ng tulong sa mga experts. Sa kasi psychology ito eh it it goes with the mind yan ang malaking factor sa ating isip when you think you are you are you are sick then you are yan ang tinatawag natin na psychosomatic diseases yung iniisip natin na may sakit tayo nagkakasakit tayo okay so yan ma'am yan ma'am uh, ma'am absedi sa mga phobia natin, sa mga fear. As much as possible, hindi na ma-repeat ang ganyan na mga pangyayari. Dahil kung lagi na yung mauulit ma ma ang mga ganyan na karanasan na unfavorable experience sa tao, magkakaroon siya ng depression, anxiety later on, and phobia. Na kahit anong gagawin mo, hindi na yan matigas it takes time no Mat, ma ano ang alalay mo diyan ay mahirap so thank you, kailang, thank you, sir. kailang kailangan ng professional help na yes thank you sir professional help in, i would like to ask again sir to add some ano if uh, do we have any form uh, na para malaman natin yung ating mga master guys if they are experiencing phobia or fears do we have forms in our master guide mayroon mayroon tayo diyan ma'am. Mamaya. mamaya pagkatapos ng aking presentation, mayroon akong papilapan upan sa inyo ng kunting uh, survey lang assessment sa sarili natin. Tapos pwede mo pwede mo ring ma-interpret ang sarili mo kung saan okay. ka nabanda. Okay? Okay. Thank you okay? sir. May meron tayo diyan mamaya. Okay mayroon sir. Meron tayo. Ato. Okay? Sino pang magtanong sa first presentation? Then the last one last question, I can proceed for the next presentation. Yes, go ahead. Ah, uh, kaya na po sinabi nyo dapat sa inyong uh, topic, you should be memorized, di ba? Not, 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 not really. So, ibig sabihin, yung memorize and then familiarize, dapat ito ay mag-combine? O isa lang dapat dito niya apply mo? Ah, uh, sa karanasan ko kasi theology ako ang first first ano ko first uh, course ko ay AB Theology ako 1982 graduate ng MVC. So sa aming uh, expo expository sermon at sa mga homiletics namin na subject, you know, the, the art of preaching, uh, marami sa amin na minimemorize namin. It takes time to memorize, but as a beginner, minimemorize namin ang aming mga sermon. Then we preach in front of the pineapple plantation sa MBC. <laughs> practice practice. Nagpractice kami kasi ang mga pineapple pag lumaki na para siyang mga ulo ng tao. So doon kami nagpe-preach. maraming pineapples doon, 'di ba? So banat kami doon ng preaching preaching. Okay? Hangga't na may memorize. Okay, nagkaroon na kami ng muscle memory. Huh? na na-memorize na. Later on, first, second and third parang mechanical pa ang pagsalita. But later on, as you memorize the, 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 your parts, naging spontaneous siya. Pwede mo na timplahan ng kunting panglasa. Lasahan mo na siya. May kunting panglasa na. Timplahan mo na siya ng mga emphasis, mga voice emphasis mo. Palakasin mo ang emphasis mo through your voice. At saka mayroon kang mga bagay-bagay na very important na mga themes, yan ang ini-emphasize mo at dinadagdagan mo pa konti para ma, ma ano ma-immortalize sa mind ng mga tao ang gusto mong i-emphasize na mga beautiful themes. Yes. Diba siya, uh, may posibilidad na bisan kahit tagal mo na may memorize yan. Halimbawa, katulad, ba? Uh, sabi mo, schedule ka sa um, sa PIC mag-speaker. Binigyan ng two weeks before schedule mo. Kahit anong, kaya tanong yung memorize mo, kahit tanong familiarize mo, ay minsan may posibilidad na sir na parang ano eh, na may mental block ka pa rin eh, o kaya nakakalimutan mo eh. Iyan ang condition ng tao. Dahil tao tayo. Different. Sa, sa ating level ang iniisip natin. Gaya ni Ma'am yung iniisip niya na masterado na niya ang presentation niya. Ganun ang tao eh. Nagkakamali tayo eh. Ha? Ang galing na nang sa practice, okay na. Na reality sir. 'yan, na reality talaga. Sa reality iba 'yan. Iba sa reality. Kaya 'yung mga live concert, ha? Sa atsaka sa recording, iba 'yon. Ang recording kasi sinala na 'yan pabalik-balik na 'yan ilang beses hanggang makuha 'yung gustong mangyari. Pero yung mga live performance, doon mo makikita kung anong klaseng performer siya sa live performance. Yeah. yeah. Nagkakamali tayo. Pero sa panahon na nagkakamali tayo, natututo tayo. Natututo tayo at huwag tayong masyadong okay. na, na bighani kaagad sa ating pagkakamali much more when you are facing the audience kung ikaw ang speaker at nagkamali ka ano pa rin ang composure mo ganun pa rin ang glowing face mo ha kahit nagkakamali mali ka you need to really suppress suppress your tendency to be going down dahil nasa audience ka eh kagaya sa nangyari sa akin na umawit ako sa divine service sa PIC divine service ha at the height of my voice, pag open ng bu bunganga ko at naghuminga ako, nahigop ko yung isang lamok na dumaan sa harapan. <laughs> so, you can imagine ang muka ko doon. Anong nangyari sa boses ko? Oo, <laughs> gagaragal. Ay talagang labang, par ma parang mapaubo ako na lumuluha ako. Pero I struggled to retain the voice, yung melody. Nawawala na ako sa wording pero ang melody na nanatili pa rin. Ano ang lesson natin diyan? Kung tinamaan tayo ng problema sa buhay, ha? Ah? struggle to come back to compose yourself. Okay? Kahit tinamaan, kaya yan ang sinasabi ni ni ni, ni Pablo eh. Nadapa ako pero bumabangon ako. Tinamaan ako. Ah? napilay ako. Pero hindi ako nawasak bumabangon pa rin ako. Okay, ganun ang ganoon ang leader leadership natin. Kahit tinamaan tayo ng mga no, pangyayari sa buhay, bangon tayo. At ipakita natin ang ating truthfulness sa pangyayari. Hindi tayo magpapakunwari. Let's become ano parang natural ba? Natural ano tayo? sincere tayong yung nagpapakita. Uh next uh, sino pang magtanong? Kay Sir, mayroon ka? Sir, ad lang po. Yes, go ahead. Ah, uh, yun sabi ng git po ni sinimulan ni Ate Melly kanina no. And then nadotong mga ano mga uh, additionals from my uh, OAPL trainees no. Um init kasi sa ano sa kinakabahan. Ah, uh, ito po yung yung mystery niya Ano hindi po dai, hindi po sa expert na ang tao, na hindi sila kinakabahan, no. Uh, I have seen inputs and I have seen uh, comments coming from professional speakers. So I mean, ano talaga yung yung mga motivational speakers, kinakabahan din naman talaga sila, even broadcasters. Yes. People who are really, you know, and ay kita mo talaga ang exposed, no. Um even singers, ayan, kagaya ng binaggit ni Salazar, no. Um, we uh, we have the tendency na kabahan. But then again, what do you do afterwards? No? Uh, yung pong sinabi niya Ate Meli kanina na hindi mo makontrol, na nangangaral ka, na medyo na, na ano ka. That's normal, no? Um, but what we can change is uh, your mindset na meron tayo. With me, uh, for, uh, with my experience kasi, way back before, no, nung uh, nagtraya nag ako, maliit pa ma elementary pa lang yata. Na, binigyan nila ako ng opportunity to share a story with the uh, little children. No? Ayaw ano, ano ko anong ginawa ako? Binasa ko lang <laughs> yung story. No? As in, talagang binasa ko lang siya. Wala akong alam kung paano, ano, hindi rin naman ako tinuruan kung ano yung techniques kung uh, paano mo, paano mo titimplayin yung boses mo, paano ka mag-maintain ng eye contact, paano ka mag- baka mag, uh, pep magpa-project ng body language na isa si para ka naikipag pag-usap talaga ng parang siya lang yung audience no um well, that's a skill that we develop personally uh, and something that we can learn from others by uh, ano um, watching them but then um pagdating doon sa kaba, there is nothing or wala tayong ibang solution maliban yung mindset mo like um How do you feel kasi? Ito yung ano eh, ito yung nakuha kong catch doon sa binanggit natin Ate kanina. Um, ang kausap mo mga aral, <laughs> mga matataas ang posisyon, mga kung mga bigatin kung kung iaano eh, kung i kung isasalaysay ko siya ng mas maayos sa presentation, yung kaba ko, kung kausap ko si Sir Salazar, at yung kaba ko, kung kausap ko ang presidente ng Pilipinas, magkaiba yon kasi ang tingin ko sa kanya malayo sa akin no but then again um sa akin yung yung ginagawa ko kapag ka ako ay nagsasalita especially when um I'm speaking with a large crowd um when I was given an opportunity to talk and uh, present myself at the uh, front of everyone um I see to it na I aside doon sa confidence no aside doon sa preparation aside doon sa mastery ng topic na gusto kong i-deliver, I see to it na yung mindset ko, hindi ako nalalayo doon sa kausap ko. Ayun siya. No? Um, when we think kasi na, ay, ano to, uh, baka, baka ma-pick up na yung, yung, ano ko, yung habit ko na lagi ako nag, nagsasalita or nag, naglalagay ng pillars like um or um or um pagka nagsasalita ka no? lalo na pag kinakabahan um we we minimize those things by keeping our, ourselves um set up na it's as if nakikipag-usap ka lang sa kaibigan mo yon um it's it's not different when you do to, uh, when you do presentations one on one just just as if na para ka lang nakikipagtismisan sa kaibigan mo no um it's uh, not really different when you are talking with uh, a large crowd or when you are presenting something um, kagaya nito no? though we are online and uh, though we we cannot really maintain eye contact kasi kailangan ko sa webcam para lang no? para ma-maintain ko yung eye contact ko but then again um, what we can what we can uh, point out no especially when we are presenting is uh, how do you see yourself no? Doon muna tayo. Um, tignan mo muna yung sarili mo aside doon sa preparation mo, aside doon sa inaral mo, aside doon sa kumbaga pre-project mo na ay ba etong taong to, ganito, etong taong mo ganyan, audience ko ganito. But uh, when we fail to consider kasi yung kung nasaan tayo, pagka na-block ka na oy may, may, biglang nagtanong, hala hindi ko alam yun anong gagawin ko, wala na. <laughs> so um, ayun, uh, aside doon sa perspective mo na yung uh, since kagaya nito, I'm presenting about uh, a topic in basic stuff training course sabi natin club leadership no I do know no I do know especially kung ang kausap ko ay mga APLA or mga PLA I do know they do have their experience they do have their own ado uh, taw dito uh, share of their own knowledge and probably may may points na hindi kami agree But then, ako yung nagpe hindi sila. Ayan. So, um, for, um, for purposes, no, na hindi mo na-prepare, hindi mo alam, bigla ka na ball jack, uy, biglang nagtanong, eh, hindi mo sa alam, no? Um, what we can do is, actually, ito yung ginagawa ko, no? Um, nagbabank ako sa perspective ko na hindi ko alam lahat. And then, ang inputs ng lahat ng tao na nasa paligid mo would be so much beneficial for everybody no although tayo yung nagpepresent ng topic there are times na we can leverage yung expertise ng tao sa kapaligiran natin ayun po so um, when it comes doon sa kaba and uh, doon sa how dito sa nangangarad that's a normal and natural human response but then don't be uh, intimidated because when we present we present what we know. No? We present what we know and in case na yung knowledge natin or in case na yung pinapresent natin is limited to the point na meron palang mas magaling sa'yo na nandoon sa audience, that doesn't mean na kailangan mong kabahan. No? It's just an opportunity. No? As, well, it, it, it might be interpreted as a threat, no? but it's also an opportunity na pwede natin gamitin, oops, oy, meron pala tayo dito makakapagbigay ng another input. So, Would you like to present? no? Or would you like to share your thoughts? Um, yun po yung uh, pwede natin gawin when it comes to gano'n. Um, in case naman na uh, we are very much intimidated, lalo na pag ang kausap mo ay merong mataas na pinag-aralan or merong mataas na posisyon, same lang din po. Uh, perspective would be, uh, I'm not much different from you and I'm the one presenting. So I do know, kung baga, akin to, teritoryo ko to. Kahit na aral ka, kahit na mas mataas ang posisyon mo sa akin, no, kahit na sino ka pa man, teritoryo ko pa rin to. And I'm the one presenting in case that there are any other thing na ah, uh, tao doon, do you think I lack? Then I'll be very much willing to hear from you. But then let me finish my presentation. Ayan. So, ganun po. No? <laughs> And, sir. Okay. Thank you, uh, Kay, sir. So, ano yan uh, persons in authority kasi uh, during the time okay i i will proceed to the second presentation okay